Hello, Lorenians! So, ito na po yung hinihintay nyo po. Maraming salamat po sa mga nag-request nito. Ang gagawin po natin ay roblog po. Itong gagawin natin. Wala po akong notes. Isishare ko lang po yung aking life story about sa aneurysm at paano ako nakarating dito sa Germany at nag-survive mag-isa. 8 years na po ako dito ngayon. So, nag-start po yung story po na yun nung when I was in Manila po, I was working as a sales lady sa Palomino product po. So, isang to make the story long short, one day po, habang nagbibihis ako, getting ready for work, ay bigla pong may naramdaman ako na para po siyang namamanhid po yung dito ko, yung kaliwang ano ko, pisngi ko po. It's so uneasy feeling, pero hindi ko po siya ininda. Patuloy po ako na nagbihis, nag-ayos kasi nga I'm going to work. At that time po ay bumibiyahe po ako from Cavite to Manila. So it's like almost 2 hours na ano, kasi noon po sobrang matraffic po, lalo na pagdating po sa Baclaran. So yun, too early po na naligo, tapos nagbihis ako. Tapos hindi ko namamalayan po na ano siya, parami siya ng parami. Siguro, andun na siya before pa ng attack na yun, ng araw na attack na yun. Andun na siya unti-unti, pero hindi ko po siya talaga namamalayan. Haba pong nagbibihis ako, parang may uneasy feeling ako. Tumingin po ako sa salamin, kinapa ko yung dito ko, ganyan, hinawakan ko po. Wala naman, medyo yung ano ko, yung mata ko po, parang namumula siya. Parang namumula, but I don't mind kasi siguro inisip ko po baka sa sabon kasi kaliligo ko nga po ng time na yon kasi I'm going for work. Hindi ko siya pinansin. So kinuha ko po yung suklay habang sinusuklay ko po yung buhok ko. Namamanhid na rin po yung dito ko po, yung kaliwang part po ng aking ano, kamay. So sinusuklay ko po yung buhok ko, yung suklay nililipat ko po sa aking kaliwang kamay. So hindi ko na siya, abang gusto kong suklayin siya, parang bang ano ba, parang wala na siyang lakas, nabibitawan ko na yung suklay. So ano po, napaka-uneasy po na hindi ko alam kung paano ako magre-react. So hindi ko, ano siya ba? Iwan ko ano ba nangyari ng time na yun kasi sobrang unexpected po siya eh. And that I was like 16 or 17 that time if I'm not mistaken. So nung parang ano ba, parang bigla na lang po akong bumagsak. Bigla na lang po akong bumagsak. Tapos lumingi po ako ng tulong. Nung nasa floor na po ako, tingin ng tulong. Hindi ko po mailabas yung boses ko. Yun pala yun na po pala yun. Nag-stroke na po siya, parang feeling ko po yung dila ko parang umurong po siya paloob. So hindi ako makasigaw, nahirapan akong huminga. And I was on the floor that time. Hindi ako makahinga. Tapos yung kasama ko po sa bahay, which is yung tatay ng anak ko, akala niya po ay nagbibiro lang ako. So habang po humingi ako ng tulong sa kanya, kinikilikiliti niya po ako kasi akala niya nagbibiro lang po ako. Doon niya na ako sineryoso nung nakita niya na talagang, ewan ko anong sitwasyon ko ng time na yun kasi nawalan po ako ng malay eh. Nawalan ako ng malay at saka na yung kamay ko, on the spot po yung pagkalugmok niya ng aking kamay. Right away that time po, kinikwento lang po sa akin kasi nawalan niya po ako ng malay. Bigla, tas nung time na yun po, nung pagbagsak ko, pag-urong ng dila ko, bigla po yung kasunod doon ay yung sobra pong ano, sobrang strong po na ano, headache na hindi ko po ma-imagine kung paano ko na-survive. Kasi nung time na yun po, parang gusto ko na lang bigyan nila ako ng ano, ng something na ikamamatay ko. Alam niyo yun na hindi ko po ito sinishare sa inyo para kawaan niyo ako. Sinishare ko po ito kasi ang iniisip ko po nung time na yun, bigyan na lang ako ng kutsilyo kasi mas feeling ko po nung time na yun, mas ma-injure ko yung pain
kung sasaksakin ko yung sarili ko kaysa po tiisin po yung sakit ng ulo ko. Sobrang sakit po talaga na parang sasabog na ang init na hindi mo maintindihan. Umabot ng ilang, ano po yun eh. Hindi ko alam, basta sigaw na lang po ako ng sigaw dahil nga po sa sakit ng ulo. Tapos nawala po yung, wala po, namatay na po yung kaliwang kamay ko. And that time po yung kapatid ko po, nasa Batangas po siya. At tinatry po siyang kontakin. Ang ginawa po nila, ito ah, lesson learned po. Ang ginawa po nila, dinala po nila ako sa albularyo. Kasi sabi nga po nila, kasi galing ako sa ilog nung time na yun, naligo ako nung pagkaaga-aga, like alas 6 ng umaga. Dinala po nila ako sa albularyo kasi yun nga, baka nabati daw, ganyan. Eh, hindi na, yung ano na po yun, yung case, mga case na po yun, hindi na po yun albularyo ang kailangan natin, doktor po. Kasi nakita naman na po na ano, 'di ba, yung nawala yung pakiramdam, sumakit ang ulo. Dinala po ako sa albularyo. Tapos po, yun nga, hindi na talaga siya bumabalik, hindi siya hindi ako makatulog dahil nga sa sakit ng ulo ko, na dinala na po ako sa hospital sa Cavite. Then yung Cavite Hospital po, ni-refer po kami sa PGH kasi wala po silang equipments na ano na magagamit po. Kasi yung case ko po ay hindi po siya basta-basta. So, dinala po kami sa PGH. At pagdating po doon, nag-ano sila kaagad. Medyo nag-ano pa nga yung doktor kasi bakit pinatagal. Kasi dapat po kung naagapan yun, yung mga cells po pala na nawalan ng oxygen. Kasi may pumutok nga po pala na, may pumutok nga po na ugat sa utak. Maano po siya, maaagapan siya yung mga cells na nawala ng oxygen. Pwede po siyang maagapan kung nadali po siya sa hospital. Kaya lang po, tumagal nga po gaya po nag-albularyo pa nga po kami, ganyan. Pero wala po akong malay ng time na yun po talaga. Sila lang po yung kung saan daw po kami nakarating. Excuse me. So pagdating po sa hospital, nag-ano kaagad yung mga doctors ko na i-CT scan, ganyan. So nakita nga na mayroon siyang bleeding po eh. Kasi nakita ko po yung x-ray, meron po siyang malaking something na bilog dun sa x-ray. Akala ko po yung time na yun, tsaka hanggang ngayon, akala ko po nung time na yun is tumor. Kasi wala naman pong nagsabi sa akin kung ano talaga yung case. Ano yun nangyari? Wala pong nag-explain sa akin. Pag nagtatanong po, para pong ayaw nilang ipaalam sa akin na kung ganun pala nakalala yung sitwasyon ko po. So, nagsabi yung doktor na kapag ito, kailangan natin ng angiogram. So, nagpa-CT scan na po. After the CT scan, nagsuggest sila na mag-a-angiogram. Pero ang sabi nila, kung mag-a-angiogram ka, kailangan mong magpa-opera. Mahal po yung angiogram. Sabi niya, kasi kung mag-a-angiogram ka tapos hindi ka magpapa-opera, it's useless. So, nung time na yun po, talaga pong sitwasyon ko that time po is life and death. So, yun, yung kapatid ko, no choice po kami, kahit po wala po kaming pera, kung saan-saan po nangungutang yung kapatid ko, pinilit po namin na i-comply yung angiogram. Tapos po, nung time na yun, hindi ko na po maalala ano ba ang sitwasyon noon. Umabot ako ng isang buwan sa PGH. Yun po, may mga oras po na mag-isa lang ako doon. Ako lang mag-isa na sabi ng napagalitan yung isang, naalala ko may parang may nagalit yung doktor eh, na bakit daw iniiwanan na mag-isa. Kasi anytime po pala nung time na yun, yung anytime na pwedeng pumutok ulit at delikado po siya. So, kailangan talaga na 24 hours ay meron akong bantay. Eh, most of the time po, kapag dumadalaw sa akin yung doktor, ako lang po mag-isa. Tapos yung may hinahanap na, halimbawa yung x-ray or something, hindi ko maibigay kasi hindi na po ako magagalaw. Ilang tanggulay na po ako, nasa bed lang po ako ng time na yun. So, hanggang sa, sabi ko useless naman kung hanggang sa, ewan ko anong ginawa nila, nawala yung sakit ng ulo ko. Nawala na po, narilib po, nakatulog po ako nung pagkahaba-haba dahil sa haba rin ng oras nawala akong tulog dahil nga sa sakit ng ulo. Nawala na po yung sakit ng ulo ko, pero sabi ng doktor, hindi ibig sabihin nawala ka ng sakit. Hindi naman sa akin siya nakikipag-usap, pero narinig ko sa mga
sa kapatid ko. So sabi po ng doktor na ibig hindi ibig sabihin na wala na yung headache ay wala na rin, hindi na siya delikado. So kailangan pa rin namin pong mag-follow up. Inong oras na mga oras na po ngayon na yun nga po eh wala po kaming pera talaga. Tsaka hindi ko naman din pwedeng anuhan, sabihan yung mga magulang ko po sa probinsya kasi wala rin naman po sila. Kaya nga po ako napilitan na magtrabaho ng maaga sa Burangida dahil po sa hirap po talaga ng aming buhay. So wala kami magawa. So nung time ko na lang na yun, total sabi ko wala na akong nararamdaman na sakit. Kako, pero hindi ko na siya maigalaw talaga. Sabi ko lumabas, gusto kong umuwi ng bahay. Kasi wala naman kahit gusto ko pong mag-stay ng hospital, hindi po talaga namin matutustusan. At saka yun nga, sabi nga ng doktor, kung patuloy kami na mag-stay doon, baka daw mahawa pa kami ng ibang sakit. Ganyan. Kailangan nila yung angiogram right away. So yun, umuwi po kami doon sa Cavite. Umuwi kami doon sa probinsya. Nung mga unang buwan po, unang linggo, buwan, doon ko po napagtanto na nung una po kasi ang mindset, ang hindi pa nagsisink in sa akin na wala na siya eh, na hindi na ako makagalaw. Tapos nung dumating na sa time na karoon ka ng time mag-isa na gusto kong bumangon, maligo, pumasok sa trabaho. Hindi na pala, nag-iba po talaga yung buhay ko, nawala po yung routine ko na trabaho, alam mo yun. So hindi na ganun. Kasi hindi sa umaga pagising ko, hindi ako makagalaw, hindi ako makaihi man lang mag-isa, hindi ko magawa-gawa. Kailangan ko na laging may tao akong tatawagin para alalayan po ako. Haba pong ganun, hindi ko siya iniinda, may mga gamot naman po ako na iniinom. Tapos yun nga po, dahil nga rin po sa allergy ko, meron po akong allergy, lumobo po yung mukha ko, tsaka nagkaroon po ako ng dami-dami pong, yung reaction po ng gamot. Tapos, isang araw po, malala na po siya, parang lumalala, nawawalan ako ng, parang, ewan ko, tsaka na, at the same time po, dahil nga sa process na nahanap ko yung old life ko, old self ko, unti-unti po akong nadidepress. So sabi ng doktor, mag-follow up kami, kaya napilitan kami bumalik sa PGH. Pagbalik po namin, sabi po sa akin ng doktor, tinanong niya ako, bakit ka bumalik? Dahil ba mamamatay ka na? Ganun po yung pagkasabi sa akin ng doktor, hindi ko maalam yung pangalan niya po. Sa PGH, medyo baklain po siya eh, medyo bakla. To sabi niya, bakit dahil mamamatay ka na? Eh, hindi ko pa alam kung paano sagutin eh, kasi yung that time po is sobrang down na po ako tapos makakarinig ka pa ng ganun. So yun, habang pong nasa habang nasa entrance yata kami no, ng time na yun, habang nasa wheelchair ako nakaupo, bigla pong dumilim yung paningin ko. Alam niyo yung bigla talagang, alam mo yung parang nasa may ilaw, tapos biglang pinatay yung ilaw, ganun po yung pakiramdam na biglang dumilim yung paningin ko. Ang reaction ko po talaga po, nagpanik ako, kinapakapa ko yung paligid ko, yung kapatid ko, hinanap ko, nagsisigaw ako. Kasi talaga pong dumilim yung paningin ko. Yung pala, hindi ko alam ng time na yun, baka, ewan ko, may tendency na mabulag or something, no? So nagpanik, napunta po, dahil sa panic ko nga po, napunta kami sa emergency room. Tapos nag-stay din po ulit kami doon ng ilang araw. Tapos lumabas po na allergy sa akin na muntik na pong muntik ko na rin pong ikamatay. Dahil na double, almost po na double yung inject sa akin ng ng gamot. Kaya po sa inyo po, kung may mga kamag-anak po kayo, huwag niyo po ding maging mapagmatyag po tayo, kasi nung time na yun po, kung nadoble ang bigay sa akin ng injection, talaga pong patay ako nung time na yun, kasi wala po akong kasama eh. May lumabas po na rashes sa katawan ko. Hindi ko alam kung ano kasi wala naman silang paliwanag sa akin. Pag lumalabas po yung rashes na yun, nagpapanit yung doktor, sabi niya, kailan lang lumabas yan? Ano bang kinain mo? Kumukuha po sila ng injection, ini-injection na nila ako. And after few seconds po ng injection na yun, para pong feeling ko po ay yung aking hininga,
hanggang dito po para po piling ko po nag-aagaw buhay ako. Kesa, pero kailangan kong lagpasan yun kasi after noon nawawala po yung allergy. So ganun po ka-strong yung binibigay sa akin na injection. At that time po, nung sinabi ko nga na may rash, nakita nga po nila na may rashes, umalis yung isang nurse, yung ko nurse or doctor ba yun. Tapos ano siya, ininjikan niya ako. Tapos nung pag-alis niya, may isang nurse ulit na lumapit sa akin. Tapos sabi niya, ay, kailan na lumabas yan? Sabi ko, ngayon lang. Pero well, hindi ko ina-expect na yung pag-alis niya, kumuha ulit siya ng injection kasi hindi niya alam na yung kasama niya, na-injikan na po ako. So bumalik siya, may dala-dala ulit siyang injection. Eh nung nakita ko po, lalo akong nagpanik kasi feeling ko po nung time na yun, feeling ko pinapatay na nila ako. Kasi ka-i-inject lang sa akin, tapos bibigyan ulit ako. Tapos sabi ko po sa kanya, alam niyo po, mayroon talaga pong anghel na nagbabantay sa akin ng time ng mga oras na yun. Kasi kahit po hirap na hirap ako magsalita gawa nga nung kaka-inject lang sa akin. Kasi dahil pag in-injectan po ako nun, talaga pong parang feeling ko agaw buhay ako eh. Hanggang dito lang po yung hininga ko, tapos pinipilit ko pong magsalita. Tapos nung palapit siya sa akin na i-injectan niya ako, inaawat ko po siya. Sabi ko, please, wag na. Sabi ko, wag na kasi na-injectan na ako eh. Pero ang pakiusap ko ng time na yun, wag mo na akong patayin kasi mamamatay din naman ako. Nakiusap po ako, sabi ko, wag na, tapos na eh. Sabi niya, tapos na ba? Alam niyo guys, talagang para siyang binuhusan ng malamig na tubig na biglang namutla siya at umalis siya kaagad, dala-dala niya yung injection. Hindi ko yung pinansin lang, inanong ko lang yun. Pero later ko na na-realize na kapag na-doble yun, at wala man lang kapatid or sino dyan na nakakaalam, wala, mamamatay lang ako doon nang walang nakakaalam na ang iisipin nila ay namatay ako sa sakit ko. Ngayon, hindi niyo po dapat, hindi naman po lahat, pero may mga tao din lang din po yung mga yan eh. Yung mga sa ano. Hindi ko naman po nila lahat, pero yun. So, ng mga oras na po yun, pagbalik ko po sa Cavite, pagbalik ko po, paglabas ko po ulit ng hospital, wala na eh. Hopeless na ako talaga eh, kasi wala, hindi ko na kay pati yung sarili ko, ano, gusto ko na lang mamatay. Ngayon, gusto ko na lang mawala sa mundo para wala na, hindi na ako maghihirap, hindi na mahirapan yung pamilya ko. Pero hindi ko alam that time po, at the same time po, buntis ako. Pero sabi ko, ayokong, hindi, hopeless na talaga ako nung time na yun, pero sabi ko, ayokong mamatay dito. So, nag-decide na po ako. Nung una kasi ayokong umuwi kasi feeling ko naman ayokong umuwi kasi ayokong magdala ng problema sa family ko. Sabi ko, ito yung nakuha ko dito sa Manila sa pagtatrabaho ko, sa pakikisama ko sa boyfriend ko. Ayoko siyang dalhin sa pamilya ko yung problema. Alam niyo yun? So, ayoko pong umuwi. Pero nung time na yun po, nagkasakit yung kapatid ko. Tapos naisip ko, ano ba yan yung kapatid ko to support me? Nahihirapan din siya. Dumating yung time na nagkasakit din siya. So, dalawa kaming nagkasakit. So, nag-decide po ako. Sabi ko, uuwi na. Kasi ko, ate, uuwi na. Uwi na tayo ako. Pero, ang gusto ko lang nung time na yun, kaya gusto kong umuwi dahil gusto ko kung mamatay man ako, doon ako sa pamilya ko. Inuwi ako ng kapatid ko. Yun, sobrang ano po, napaka yung down moment ko po. Kasi, sobrang ano eh, na parang I feel like na ano ko, na down ko yung mga magulang ko. Hindi ko napanindigan po yung maging, kasi ang tatay ko po ano eh, malaki po ang ano niya sa amin ng mga anak niyan ha. Pinalaki kami ng tama. So nung time na yun po, kahit yung pagligo ko, pinagpapakuluan ng tatay ko ng tubig para pampaligo ko. Tapos ang nangyayari po nung time na yun eh, nawala, nakatingin lang ako sa kawalan. Katingin ako sa kawalan, ayoko makipag-usap. Pero yung tatay ko po, pumipilit po siyang lumalapit, kinakausap ako. Ano po, kapag ganun po, ayoko kasi makipag-usap. Dinadaan ko sa sigaw, sumisigaw ako kasi that time po talagang I hate the world. Kasi sabi ko, bakit naman?
Ano bang ginawa ko na hindi naman ako masamang tao? Sumisigaw po ako para lang iwanan nila akong mag-isa, ayoko makipag-usap. So, hindi ko alam din kung paano ko i-deal yung sitwasyon ko kasi during that time, I was pregnant. So, sabi ko, sige, I let go kasi wala naman ako magagawa. Hanggang sa nga, sabi ko, sige, kasi nandito na to eh. Sabi ko, sige, nagdagdasal ako, sabi ko, bigyan mo lang ako ng tatlong buwan lang na makasama ko yung anak ko. Saka doon mo na ako kunin, sabi ko, doon na, ready na ako. Ready talaga akong mamatay that time. Pero nakiusap ako na, sige, bigyan mo ako ng tatlong buwan na makasama yung anak ko. Pero, no, tapos na nila, dumating yung time, nanganak ako, unti-unti siyang lumalaki na siya, hanggang umabot na siya ng 6 na buwan. So, nung ganun na po, sabi ko, ay, 6 na buwan na yung anak ko, ay, buhay pa ako, ganyan. Tapos hanggang sa naglalakad na siya, sabi ko, ay, buhay pa ako. Hanggang sa yun, nakakapag-ano na siya eh. Nakatayo na siyang mag-isa, naglalakad na siya, sabi ko, ay, buhay ako. So, nung time na yun, nag-ano po ako, pero talagang pinafight ko po yun, that time yung depression. Talagang I'm trying to fight. Talagang inaano ko siya kasi ayokong malugmok eh. Kasi kapag ganun, mas mahirap. Ayoko pong nakikita, nahirapan yung pamilya ko.